Mga papi, ito naman papuputiin natin, tapos pakikintabin natin yung chrome. Tapos after nito car wash na tayo, tapos all goods na, good to go na. Ay wag na, gamitin ko na lang yung cloth. Sabi mo nga. Oh, cloth na, magkano ba yan? Makatipid man lang. Ubot. Ubot mo dang. Matipid natin, Ubot bili mo ko dang, na lang ng ubot mo dang. bili ko na lang ng pyesa, mas Ubot okay mo pa. dang. Mga papi, gamit natin tong long time chemical natin para dito. Talagay tayo. Kita natin pagkakaiba. Ito medyo dito lang tayo. Ito yung pagkakaiba. Ayun oh, kintab na mga papi oh. Oh, kita mo na yung pagkakaiba. Dito yung para dito. Ulitin natin hanggang dito. Bigyan natin ulit. Sir na. Ito naman. Oh, cut na. Wala. Ito na magic. Ito na yung kabila. O, diba? 2 minutes lang, kumintab na. So ito. Dito tayo. Ano yan? Oh, na rin. Tipa. Final. Sa kabila. Dito naman tayo mga papi ngayon. Tingnan natin lahat yan. Dampi lang. Product natin. Stop na. Mga papi, gamit natin tong long time chemical natin at malinis na face towel or kahit na anong basahan na makita ninyo dyan sa inyong kusina, basta malinis